Yan, nalagyan ko na ng makawayan siya. Ganyan lang pagtatali ng anahaw. Pinyasan nyo lang kabilaan. Tapos isusuot nyo na naman. Yan o. Yun, nakasuot na siya. Yan. Suot na siya, oh. Yan. Ganun ulit dito. Sa sumunod. Yan lang po yan, oh. Yan. Madali lang po ito, madali. Yan, oh. Di ba? Dire-diretso na po yan, hanggang taas na yan. Matibay po yan, kahit hanginin yan, hindi yan titikal. Mga kasinag, ngayon palan, maglalagay na po ako ng kawayan dito sa kubo ng kambing. Lalagyan ko na po yan ng kawayan na pagkakabitan ng bubong. Yan oh, may mga niyas-niyas na akong kawayan. Sukat ko na yan, lalagay na natin dyan sa taas para makabitan na natin yan ng bubong. Pero puputulin ko muna yung makahoy na yan, oh. Yan, sobra na yan. Pag natapos naman mga kasinag itong kubo ng alaga nating kambing, yung pagbabakod naman ang poproblemahin natin. Kung saan ako kukuha ng mga pambako dito. Maghahanap lang tayo ng mga kahoy dyan na pwedeng ipambako dito, paikot dyan. Ayan naman gagawin natin. Ngayon putulin ko muna ito, yung masubrang kahoy na yan, at para makita natin ang kagandahan ng porma ng kubo natin. Update ko kayo may mga kasinag, ha. Ayan mga kasinag, nalagyan na po natin ng salawag. Yung pagbu kung tawagin dito. Yan, nalagyan ko na ng makawayan siya. Yan. Diba? Pati itong kabila nalagyan ko na rin. Ngayon, kukuha naman ako ng anahaw na pambubong dito. Anahaw po ang gagamitin natin. Baka may mag-comment pa lang dyan bakit ganito ang pakalagay ko ng kawayan. May purpose yan mga kasinag kung bakit ganito ang pakalagay ko ng kawayan. Ipapakita ko sa inyo kung paano magbubong ng balungkit kung tawagin dito sa amin. Dito sa Saroma wala pang gumagawa nung ginagawa ko ng ganun. Kalimitan nakita ko dito ginagawa nilang pawid, pinapawid, tiyatalian, or kung anong ginagawa. Iniipit pa nila kung ano. Tapos may isang klase pang paggagawa, yung kinikiro. Yung kinikiro naman mga kasinag, matagal pong trabahuhin yun. Makitali pati yun. Ipapakita ko ngayon sa inyo mga kasinag kung anong pamamaraan ng pagbububong ng anahaw. Baliktad ang kawayan ko, di ba? Nakabalagbag, hindi nakaganon. Ipapakita ko sa inyo mga kasinag kung bakit ganito ang pakalagay ko ng kawayan. Mga kasinag, andito na tayo sa area kung saan tayo kukuha ng anahaw. Saan abutin ang kawit ko. Ayan po, nakita niyo yung puno na yan. Yan. Magilay kung tawagin yan sa amin sa Del Gallego, pero dito sa Saroma, bigo ang tawag nila dyan. Yung isang klase pong anahaw, hindi yan yung tunay na anahaw talaga. Yung isang klase yan. Yan o. Yan po yung kukunin natin. Kanan ko. Matamis kaya to? Yan mga kasinag o. Good na. Matamis na maasim-asim. Sayang. Sana abuti ang ating kawit. Medyo hapon ang mga kasinag. Ito na po lahat ng anahaw na nakuha natin. Galing dun sa dalawang puno. Yung isang mataas na yun, tapos yung mababa doon sa baba. Kulang pa ito mga kasinag. Siguro gagamit tayo din ng mga 150 na anahaw or higit pa. Siguro ito nasa 30 piraso lang ito.
Aayusin ko na lang at ipapahila natin sa motor. Motor na lang gagamitin ko mga kasinag maghila dito, kasi kung ako mahirapan ako kasi magdadala pa ako ng kawit pa uwi, kaya babalikan ko na lang yan. Pahila ko sa motor yan. Ayan mga kasinag, hinila natin ang motor. Ayan, kararating ko lang. Dalahin na natin. Para ako may pakpak. Dito na tayo. Yun. Okay. Yan mga kasinag, medyo madilim na dito sa area na ito Para pahinga lang ng konti at ibububong ko na yan. Kahapon mga kasinag, hindi ko na naipakita sa inyo yung pagbubong ko niyan. Inumpisahan ko na, gawa ng gabi na, madilim na. Ngayon naman, hapon ako makapag-umpisa magtrabaho dito. Kaya umaga may libreng bunot ng ngipin sa bayan ng Saruma. Pinabunutan namin ng ngipin si Chloe, kaya ngayong hapon lang kami nakauwi. Dahil maraming pila, maraming mapabunot, mahabang pila. Ngayon, yan, ganito po ang pagbubong ng anahaw na sinasabi ko sa inyo. Balongkit kung tawagin sa amin, meron po siyang tangkay. Yan tangkay po na yan ang magpapatibay sa kanila, na pag lumakas ang hangin, hindi sila kayang dalahin ang hangin pataas. Kung hahanginin, hindi kaya, kasi lumalaban itong tangkay nila. Tapos kung huhugutin mo naman, hindi siya mahuhugot, gawa po ng may nakasabit na dahon. Ayan, ganyan po ang diskarte ng pagbububong ng balongkit kung tawagin. Para din po yung kinikero. Ito kasi walang tali, wala ring ipit. Ano lang, sabit-sabit lang. Ganyan lang po ang diskarte niyan. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo mga sinag. Papatungan na uli natin yan. Ito, puputulin nyo yan. Dapat yung tangkay niya, sakto lang po dito sa susunod na na pagbo, na salawag. Sakto yan, kaya puputulin natin dyan. Nagdala ako ng pamputol. Naghari nga lang sa bakal. Gawa ng yung aking pamputol wala pa. Gamit pa kasi ni Kuya Melvin yung ating mga kasinag. Kabig. Yan. Yan lang po. Puputulin nyo yan. Yan o. Putulin muna natin itong mga kasinag bago natin patungan ng panibagong anahaw. Ganyan lang yung mga kasinag, saktuhan lang dapat. Hindi siya tumukod sa susunod na anahaw. Ganyan lang yan. Sa mga mahilig dyan gawa ng kubo, mga shed house na marami pong anahaw sa inyong lugar, ganito po ang gawin yung style ng pagbubong. Para pagkakuha nyo, pwede na agad ibubong. Hindi na kayo ganong mahihirapan. Naputol na natin. Ngayon papatungan na natin. Magawa daw muna tayong patungan ng ating camera. Yan. Para makita nyo mga kasinag kung paanong technique ng pagbubong ng anahaw. Pakita ko sa inyo. Ayusin mo natin.
Ano ba tayo ng papatungan? Yan. Yan daw. Kita ba? Yan. Di ba? Ganyan. Oh. Papakita ko po sa inyo ha. Ngayon, papatungan na natin sa mga kasinag. Yan. Ito, tangkalin nyo ito. Yung ganyan, oh, sa ibabaw. Yan. Ito po yung anahaw, di ba? Pipingasan nyo lang ng konti dyan. Tapos dito sa kabila. Yan. Ito po yung inyong isasabit. Yan, oh. Yan lang, ganyan lang yan. Ilapit natin, ilapit daw. Ilapit natin yung camera. Ayan, nakita nyo yung mga kasinag. Ito po yung tangkay nung anahaw. Yan. Sa gitna nyo isusuot yung inyong ipapatong, ganyan oh. Yan. Tapos ito, pasok nyo dyan sa taas. Ayan. Sabit. Oh, yung piningas nyo kanina, yun ang inyong isasabit. Oh, yan. Ganyan lang po yan. Ganyan lang po ang technique ng pagbubong ng anahaw. Ganyan lang po yan. Tapos sunod naman dito, lalagyan naman natin. Kukuha ulit ako ha. Ito, may ako naman tayo. Tagkalan muna natin ng konti. Yan. Pag ano kasi mga kasinag, pag anahaw, hindi ko na po inaalis yung dito sa kantuhan. Pero pag ganito kasi bigo or magilay, kung tawagin sa amin, inaalis ko yun kasi umaangat ng ganyan oh. Pangit, hindi kagaya ng ano, hindi kagaya ng ganito, magkaraganda siya lumapat. Pinyasan nyo lang kabilaan. Tapos isusuot nyo na naman. Oh. Yan, yan. Suot naman natin dyan. Yan oh. Yun, nakasuot na siya. Yan oh. Yan. Suot na siya oh. Yan. Ganyan lang ang diskarte niya mga kasinag oh. Yan, diba? Ganyan lang po yan. Ganyan lang kadali mga kasinag. Sunod-sunod na yan. Tapos dito naman, ganoon din. Kuha ulit tayo. Ganoon ulit dito sa sumunod. Yan lang po yan oh. Ayan. Madali lang po ito, madali. Yan oh. Di ba? Dire-diretso na po yan. Hanggang taas na yan. Dire-diretso na yan. Ganyan lang po ang tamang pagbubong ng ano, anahaw dito sa amin. Ganyan lang. Sunod-sunod na po yan. Matibay po yan kahit hanginin yan. Hindi yan titikal. Gawa ng lumalaban na itong tangkay. Kahit ang lakas ng hangin, ito lang dapat ang papatibayin nyo. Ipako nyo talaga ng mahaba-habang pako para hindi siya madala. Sunod ulit. Ito naman, sunod ulit.
Ito pong anahaw na ito, siyang kinuha ko kahapon. Yung pinakita ko sa inyo kahapon, siya ito. Kinuha natin. Ganyan lang po ang ano yan oh. Basta isusuot nyo lang po sa pagitan ng tangkay. Oh, ganyan lang po yan oh. Yan. Oh. Okay na. Ganyan lang po yan. Pagkatapos naman ito mga kasinag, putulin nyo naman to tangkay na ito, tapos yung ilalagay yung anahaw dito nyo naman isusuot sa mga pagitan lang po ng tangkay ng anahaw. Diyan nyo lang isusuot yan, dire-diretso na po yan hanggang taas. Pakaubos ito mga kasinag, maibubong ko. Kukuha naman ulit ako dun sa taas dun nila Tiyo. Hihingi naman ulit tayo ng anahaw na siyang gagamitin natin dito. Ganyan lang po yan oh. Yan. Ayan, ganyan lang po yan. Ganyan lang ang technique nyan. Tapos lalagyan ulit natin. Sunod naman, ganun din. Ito naman sa sunod. Ayan. Diba? Diba? Ang dali lang. Ganyan lang po yan. Diba? Yung ano naman po, yung inipit natin, kagaya nito, makikita nyo ito. Diba yung sinasabit natin, naiipit po yan yung sumunod. Kagaya nito, yung nasa ibabaw niya, naiipit nito. Kaya hindi po yun naangat. Ito, umaangat pa dahil wala pa sa kanya nakaipit. Pero pag nilagyan na po natin yan dito sa kabila, may ipit na yan. Kagaya niyan, tignan, lalagyan natin ha. Lagyan natin. Lagyan po natin siya. Ito na, lagyan natin. Yan oh, yan. Maiipit na siya. Kaya hindi siya aangat. Yan oh. Diba? O, ganun lang po yan. Yan oh, okay na. Ganyan lang mga kasinag ha. Maganda naman po yan. Ganyan lang oh. Ayusin nyo lang siya. Ayusin nyo lang yan sa ilalim na yan. Hindi po tutulo yan. Napakakapal pating ipambubong ng ganitong anahaw. Maganda po yan tingnan pag nasa taas na. Pag ganyan na po lahat, maganda na po tingnan yan hanggang taas. Diba? Ganyan lang po ang pamaraan ng pagbubong sa amin ng anahaw. Patapos ko mga kasi nagbubong yung kinuha nating anahaw doon. Andito ako sa bundok ngayon. Kukuha naman ako niyan oh. Yan, anahaw na yan. Tapos yun, nakita nyo ilang puno na anahaw na yun. Tapos doon sa unahan meron pa. Kakawitin natin yan ngayon. O di ba? Ang dami. Sigurado mabubuo yung ano natin. Hiningi ko lang po yan, anahaw na yan.
wala naman kaming tanim na ganyan, kaya hiningi ko lang. Ibinigay naman sa atin, kaya ngayon kawitin na natin yan. Nagdala akong kawit yan, tapos straw na pantali, at bubugkusin na natin yan. Tirahin muna natin mga kasinag. Kawitin ko muna. Pagkatapos kong kawitin mga kasinag na sa kabila, ito naman po ang titirahin natin. Ayan o, mababa lang, abot kamay lang, pwedeng tagain. Diba? Hindi ka na tayo mahihirapan kasi mababa lang siya. Ayun ako natin. Panghina. Tatalian natin itong anahaw mga kasinag. Sa pagtatali pala ng anahaw, sa mga hindi lang po nakakalam, magpasak muna kayo ng 4 na kahoy na ganyan mga kasinag. Tapos lagyan nyo na ng tali sa tigkabilang gilid. Tapos ganito yan gagawin natin. Ganito mga kasinag ganito ang gagawin nyo. Yan. Takan nyo lang. Balinsutan mga kasinag balinsutan ang pag patas-patas. Kasi pag hindi nyo ginawang balinsutan, hindi nyo matatalian to ng ayos. Tapos ngayon, talian natin. Okay. Ayan. Ay, parang mabigat-bigat buhatin to Naparami yata mga kasinag. Lagyan ko pa ng tali sa gitna para pagbuhat ko
Hindi ka mahirapan. Gawin natin 3 tali. Okay. Ayan na siya. Ayan mga kasinag, nabugkos na po natin, oh. Isang buhatan lang yan. O, di ba? Ganyan lang pagtatali ng anahaw. Ito, mubugkusin ko pa rin. Abutin yata tayo ng gabi, ah. May 3 puno po akong kakawitin. Bago dumilim, makawit ko lang yun para bukas babalikan ko na lang. Bugkusan ko muna ito. Mga kasinag, katapos lang natin. Hanggang dito lang muna po. Sa lahat mo natin mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta nyo po sa aming YouTube channel. Thank you so much po. Hanggang dito lang. Bye bye.